Akoy kaan o mangyos, sangayon sa yung kagandahan ng lupa, magkasana ayon din sa'yo, sa akin. Linisin mo sana ang aking karuman at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y ka Sa yong kagandahan ng lupa, mga kasalanan ko'y yong pawin. Ayon din sa yong pagbigsa. Sa ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang paypagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa Merkulis tayo ng ika-apat na linggo ng Kwarisma o apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoong Isus. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pamansang nambana ni Jesus Nazarino. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pita ng live streaming pro Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga na cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Idadag e rin natin ang ating intensyon para sa kapepaan sa bang mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa aklat ni Propita Isaiah, sinasabi ng ating Pahing Diyos, makalimot man ang iyong ina na ikaw ay tanga niya sa sinapupunan, ngunit ang Diyos ay hindi makalimot. Kaya po sa ating Ibanghilyo ni San Juan, ang ating Paining ay nagpaalala sa atin na ang kanyang lahat ng ginagawa ay hindi sa kanyang ganang sarili bagos ito ay nagmula sa Ama. Mula sa Diyos na Ama ang lahat ng kaligtasan at dakilang pag-ibig na ipahayag ng ating Panginoon sa kanyang pag-alay ng kanyang buhay na dahil dito, kinatawag tayo na tutugon din at suklian ang kaputihang loob ng Diyos sa pangitan ng ating pagsisisi. Kaya dumulog po tayo sa mga Panginoon, nagpapatawad ng lubos. Sino tagapagpagaling sa mga nagsisisi pa kaawaan mo kami Panginoon kaawaan mo kami Dumating na taga ang mga makasalanan ay magsisi Kristo kaawaan mo kami Kristo kaawaan mo kami Nakalukluka sa kanan ng Diyos sana para ipamagitan kami Panginoon kaawaan mo kami Panginoon kaawaan mo kami Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga mabubuti ay yung ginagantimpalaan sa kanilang ginagawang kabutihan at ang mga masasama ay yung binibigyan ng pagkakataong makapagbagong buhay. Kaawaan mo kaming sumasamo sa iyo upang ang pag-amin naming sa nagawang kasalanan ay magkamit para sa amin ng iyong kapatawaran. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa wala hanggan. Amen. Magsiupo muna tayo. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, Sa araw ng pagliligtas sa iyo ay lilingapin kita at tutugunin ang paghingi mo ng saklolo. Babantayan kita at iingatan. Sa pamamagitan mo'y gagawa ako ng tipan sa mga tao. Ibabalik kita sa sariling lupain na ngayon ay walang kaayusan. Palalayain ko ang nasa bilangguan at bibigyan ng liwanag ang nasa kadiliman sila'y matutulad sa mga tupang nangingingain sa magandang pastulan. Hindi sila magugutom ni mauuhaw. Hindi rin dadanas na matinding init ng sikat ng araw sa disyerto, sapagkat papatnubayan sila noong isa na nagmamahal sa kanila. Sila'y ihahatid niya sa bukal ng tubig Gagawa ako ng lansangan sa gitna ng mga bundok at ako'y maghahanda ng daan para siyang daanan ng aking bayan. Darating ang bayan ko buhat sa malayo mula sa Hilaga at Kanluran, gayon din sa Sevini sa Timog. Kalangitan, umawit ka. Lupa, ikaw ay magalak. Gayon din ang mga bundok pagkat inaaliw ng Panginoon ang kanyang hinirang. Sa gitna ng hirap ay kinahabagan, ang sabi ng mga taga-Herusalem, Pinabayaan na tayo ng Panginoon, nakalimutan na niya tayo. Ang sagot ng Panginoon, Malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ng sanggol na iniluwal? Kung mayroon mang lumilimot sa kanyang bunso, ako'y hindi lilimot sa inyo kahit na sandali. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. banayad magalit, ang pag-ibig niya'y hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi natatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya ay nahabag. Di ka bibiguin sa mga pangako, pagkat ang Diyos ay tapat ang kanyang ginawa kahit na ano ito ay mabuting lahat. Siya'y tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Yaong inaapi, inaalis niya sa pagkakalupig. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahabag. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin, ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sinumang taong pagdawag sa kanya'y tapat at totoo. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan Siya'y na habag. Magsitayo po tayo.

dai gan nang sumay ang Panginoon. At sa rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yon sinabi ni Jesus sa mga hudyo, Ang aking amay patuloy sa pagawa at gayon din ako. Lalong pinagsikapan ng mga hudyo na patayin siya sapagkat nilabag niya ang batas tungkol sa araw ng pamhinga ay sinasabi pa niyang ang Diyos, ang kanyang ama at sa gayoy ipinapantay ang sarili sa Diyos. Kahit sinabi sa kanila ni Jesus, dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang ginagawa lamang niya ay ang nakikita niyang ginagawa ng ama. Ang ginagawa ng ama ay siya rin ginagawa ng anak sapagkat minamahal ng ama ang anak at ipinakikita sa anak ang lahat ng ginagawa niya. At higit pa sa mga ito, ang mga gawang ipakikita ko sa kanya ng ama ang manggigilalas kayo. Kung paanong binubuhay ng ama ang mga patay, gayon din naman bubuhayin ng anak ang sinumang nais niyang buhayin. Hindi humahatol kanino man ang ama. Ibinigay niya sa anak ang buong kapangyarihang humatol upang parangalan ng lahat ang anak tulad ng kanilang pagpaparangal sa ama. Ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa amang nagsugo sa anak sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at nananalig sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan, kundi inilapat na sa buhay mula sa kamatayan. Tandaan ninyo, darating ang panahon ngayon na nga na marinig ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos at makinig sa kanya at mabubuhay ang Ama ang may kapangyarihang magbigay buhay at ang anak ay binigyan niya ng kapangyarihang magbibigay buhay binigyan din siya ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao huwag nin ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na marinig ng mga patay ang kanyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at labas sa kinalibingan nila. Lahat ng gumawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at ang lahat ng masama ay parorosahan. Wala akong ginagawa sa sarili ko lamang humahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng Ama. Kahit matuwid ang hatol ko, hindi ang sarili kong kaluuban ang aking sinusunod, kundi ang kaluuban ng nagsugo sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna tayo. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ating pong Isus Nazarino. Nasa Merkulis tayo ng ika-apat na linggo ng Kwarisma o apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoon. Ang ating pong paksa ngayon ay kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos. Ito ang dapat nating pagnanilayan ng mabuti. Sa salitang Hebreo, ang kapangyarihan ng Diyos ay tinatawag na Yad Elohim. At itong Yad Elohim, maaaring rin ating literal na i-translate ang kamay ng Diyos na nagbigay ng mga dapat na inaasahan na ibibigay ng Diyos na mayroong tipan ng kanyang bayan. Ang gabay, ang proteksyon, ang lahat ng kalinga. Na ito naman ay ating napakinggan sa hula ni Propita Isaias sa ating unang pagbasa, Kapitulo 49, verse 8 hanggang 15, na gagawa ang, ang Diyos ng isang panibagong tipan na palalayain niya ang kanyang bayan na ngayon ay binihag sa ibang bansa, ay pabalikin niya dahil gagawa na siya ng mabuti sa kabila ng pagkalimot ng tao, sa kabila ng hindi na pagkaroon ng magandang ugnayan ng tao at ng Diyos, siya pa rin ang Diyos na may habag, na may awa, at may pagmamahal. Kaya sa ating Salmo 104, versikulo 8 na sabi, ang pag-ibig ng Diyos ay gana, ay ganap at ay punong-puno ng habag. Kaya po itong Diyos ng habagin, ito yung kapangyarihan niya. Sa ating ebanghelyo, dahil ang ating ebanghelyo hindi na po Hebreo, ay koino na Sa koino na atin pong makita dito ang tinatawag na dynamis to Dunamos tutiyo, ibig sabihin kapangyarihan ng Diyos. Ang kapangyarihan ng Diyos ay kapangyarihan ng Ama na ginagawa ng anak. Kaya sinasabi sa ating Ibanghili San Juan, Kapitulo 17, at sumusunod, na sinasabi ng ating Pahinu Isus, ang aking amay patuloy na ng paggawa, gayon din ako. Ito yung Dinamois tutio. Pinagpatuloy ng ating -Pong isus na sarino ang gawain ng ama. At ano po ang gawain ng ama? Mayroon bang mga kababalaghan? Maaring kababalaghan, upo. Pero ang mahalaga dito, ang kapangirihan ng Diyos ay ang kanyang magpahayag ng kanyang pag-ibig na, na dakila, ng kanyang habag, ng kanyang awa, na ito'y nagbibigay ng buhay at hindi lang buhay para sa tinatawag na physical na buhay, ay buhay na magliligtas. Kay kapatingnan po natin ang ating ibanghilyo ngayon, sinasabi ng ating Panginoon na ang Diyos na Ama ay nagbibigay buhay at ito'y ibinigay rin sa Kanya. Na ang ibig sabihin dito, ang ating Panginoong Isus ay kayang magbigay buhay. Kaya nga sinasabi niya, darating ang panahon at sabi niya, ngayon na nga, at itong panahon, ito yung tinatawag na Kairos, panahon ng Diyos, na kung saan ay dumating na nga ang panahon na ang mga patay ay makikinig sa Kanya at ito'y bubuhayin niya. Sapagkat sinasabi niya, hindi po na tinitingnan ng Diyos anong mga kahinaan natin, anong mga hindi natin nagawa. Pero kung gumagawa tayo ng mabuti, nagsisikap tayong magbalik loob at gagawa ng mabuti sa pangalan ng Diyos, tayo ay ililigtas. Tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat ito'y ibinigay ng Diyos na Ama sa anak. Hindi po hahatol, ayon pa sa atin Panginoon Jesus, ang anak ng kamatayan. Pero ibinigay na ng Diyos na Ama ang pag- maghuhukom ang paghatol sa kapangirihan ng ating pong Isus na sarino. At ang hatol ay binabatay o ang parusa ay binabatay kung gumagawa ba tayo ng kabutihan o hindi. Ang panawagan ng ating Panginoong Isus ay tanggapin ang Diyos na Ama. At ang pagtanggap ng Diyos na Ama ay ang pagkilala sa anak. Sapagkat lahat ng kanyang itinuturo, ibig sabihin ng kanyang ebanghelyo, lahat ng kanyang ginagawa, ay hindi po ginagawa sa ganang sarili niya, Bagkus ginagawa niya ito na mula sa ama na nagsugo sa kanya. Kaya ang tinatawag na dynamis tutio o potensya dei sa Latin o kapangyarihan ng Diyos ay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Isus na Sarino na lalong ipahayag ang awa, ang habag, ang pag-ibig o dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin na handa tayong bibigyan ng buhay na ganapit kasi siya at kung tayo'y namatay dahil sa kasalanan at tayo'y nagsisihit loob, tayo ay kanyang bubuhayin at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Salamat sa ating pong Isus Nazareno, may pag-asa tayo sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos ay kapangyarihan ng pag-ibig. Denemos tutio, hindi po kapangyarihan para sa kalakasan. Ito ay kapangyarihan na tiniis ng ating pong Isus Nazareno ang pagpasan ng cross. Tiniis ng pong Isus Nazareno ang pagkapako sa cross at nabayubay sa cross upang kanyang ipahayag, handang magsukli siya ng paghihirap, maligtas lang tayo. Handang magpakasakit at mamatay siya, ipahayag lang ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. Handang gagawa siya ng mga kababalaghan upang magbalik loob at maligtas tayo na mga minamahal niya. Dakila nga ang pag-ibig ng Diyos at ito yung kapangyarihan ng Diyos. Kaya, isuko natin. Ilaan natin ang buong sarili natin sa Kanya at hayaan natin na kumikilos ang Diyos sa ating mga puso, sa ating mga isipan, sa ating kaluluwa, sa ating buong pagkatao upang kung ang Diyos ay siya nang pumapanginoon sa atin magkaroon tayo ng buhay na ganap at ikasiyasya. Salamat sa pag-ibig ng Diyos. Sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purahin natin ng Diyos. Tayo na po tayo. Minamahal ko mga kapatid, habang inilalapit natin ang ating mga kahilingan sa dambana ng Diyos, hingin natin ang lakas at panampalataya upang makasunod sa Kanyang kaluuban. Atin pong itutugon, Ama, Ikaw ang lahat sa amin. Ama, Ikaw ang lahat sa amin. Para sa Santo Papa, ang pinamahal na si Francisco, itinalaga ng Diyos bilang kahalili ni Pedro at ministro ng mga kawan ni Kristo upang siya ay laging mapumuno ng kaalaman, kasiyahan at lakas ng Espiritu Santo sa kanyang walang patid na paglilingkod sa mga Kristiyano at sa lahat ng tao. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Ating nawang talikuran ng kasalanan ng buong puso at maging masunuring sa mga batas ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Sa lahat na nagdaranas ng pagsubok at pag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya, naway magtiyaga at magtiwala sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. At inawang masundan ng halimbawa ni Jesus at makiayon tayo sa kaloob ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Sa tahimik, idolog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Aman naming nasa langit. Tulungan mo kaming iayon ang aming sariling kaluuban sa iyong kaluuban upang makapamuhay kami sa paraang ninanais mo. Hiling namin ito sa pangitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. Sa'yo, Ama, aming handog ang tinapay at na ito handog ng iyong bayang sumasamot humihingi ng patawag sa pagsunod sa utos mo nalulugod ako labis di masukat ang galako pagkataking iyo samot mo Magsitayo ang lahat Manalangin kayo kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos ang makapangyarihan Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming limika, ang paghahing ito na way maganap sa si ikapagpapatawad ng mga kasalanan at sa si pagkakamit namin ng bagong buhay at kaligtasan. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at Inaasa diwa. Itaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangirihan tunay na marapat ni kay aming pasalamatan sa pangitan ni Sokristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagdiis ng hirap, tinutulungan mong aming may tumpak ang kinimas ng pagsalungat sa panagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami yung kinalulugdan at ang pagpakabuti nami yung ikinararangal. Kahit isa namang yan sisiawit ng papuri sa iyong pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa si kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, osana sa kaitaasan pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan yung Espiritu banal, makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isu Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po tayo. Ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y muling nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak ay naalay namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil na kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami nagsasaro sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Yusin na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatidaming aming na may pag-asang sila muli mo buhay din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan ni Patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Berhin Maria ng Ina ng Diyos na ang kabiak ng puso niya ni ang Kaisa mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes de Manila, ni San Pedro Calonsod ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Magpasawa lang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin na maragaling na auto sa turo ni Jesus na Pai natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasamba ka, sa langit, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin at huwag mo kaming pahintulot sa tukso. At, at iadya mo kami, kami sa, lahat sa lahat ng masama. Iniling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan na raw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilay ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesus Kristo. Tapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan. Magpakailanman. Amen. Bayan ng Jesus sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghen mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging inyo At sumayin rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Kordero ng Diyos, sa nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, sa nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, sa nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilihod po tayo. Ito ang kordero ng Diyos ito ang nagaalis na makasalanan ng sanibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng cordelia panginoon hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako katawan ng kristo amen Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Hindi kita mali kalimutan hindi kita pababayaan na kaukit

announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN, at iba pang mga samahan ng ating simbahan sa ating pampamayanang ng Daan ng Cruz. Sa darating na linggo, March 17, 2024, sa ganap na 1.30 ng hapon, magdala po tayo ng ating mga sariling krus. Makiisa po tayo. Inihandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nakakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Parish Finance Office. Ang Nazareno Medallion tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nakakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. At tuwing biyernes at linggo naman ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. At pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa pagtanggap namin ng banal na pakikinabang, huwag mong ipahintulot na kami maparosahan ng iyong dulot para sa aming kaligtad, kagalingan. Sa pangitan ni Kristo so kasama ni Santo, ng Espiritu Santo, magpa sa hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa, ating tahanan, sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino, kay mga naugnay sa si iba't ibang social media platform na kusposting post sa iba't ibang paraan na ang inyong panalangin ay dinggin ng Pong Isus na sarino. Salamat po sa lahat na tumutulong sa Kiapo Church o so para makatulong ang Kiapo Church sa kapwa natin mga mahirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain ka ng Pong Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan ka lagi ng Pong Isus na sa Plakpakan po natin lahat ng na mga naglilingkod, lahat ng na narito, lahat ng na naugnay sa atin, naway ang ating pong Isus Nazarino ay magbigay ng biyayang kinakailangan ninyo. Ang, ngayon po ay araw ng ating pag Santo Papa, Papa Francisco, na kanyang pagkahalal. Sa isang saglit ng po, tatahimik, mag-alay tayo ng panalangin para sa kanya. Amen. Ang kapangyarihan ng Diyos. Yad Ilhim. Dinamestutiyo. Potensya di. Ang kapangyarihan ng Diyos ay kapangyarihan ng pag-ibig na walang hanggan, walang hangganan, walang maliw, puspos at dakila. Naway ang pag-ibig ng Diyos ay atin ding ipahayag sa pagmamahal sa ating kapwa-tao at ng pagmamahal sa sarili. Ngayon na po, ang pagbasbas. Mangyari po lamang itaas bagya ang mga bagay na pagbasbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mahal na pong Isus na sarino. sa ng klos ang ulang maloy na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang kilingan ng kanan na nagsusumamo sa iyo. Makamta naman nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang na na tinatanaw. Basbasan niyo po ninyo ang mga daming imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa so, ng binisyon ito na may mahala ng pangakon sa binyag, na ikaw ang ibigin at bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbalain kayo ng kapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kaing taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong Isus Nazarino. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Tinipinto ka namin. Aral mo ang buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayan ay sagisag ng aming kaligkasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarangal nal kanamim Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinul wal hati kanamim Nuestro Padre Jesús Nazareno, in aram al-Kanamim. Nuestro Padre Jesús Nazareno, in ulvalati Kanamim.